na magbigay sa. Ngayon, iburahin mo sa memory mo kasi i-reset yun. Alisin mo sa isipan mo yung lakad mo kanina. Gawin mo yung lakad mo yung dating, yung normal ka talaga lakad. Tanggalin mo yun, i-delete mo yun. Ika muna. Alisin mo para may delete ng Diyos yun. Ang lakad mo, isipin mo yung dating mong lakad na wala kang talagang sakit. Kasi ikaw magbubura sa memory mo yun. Tayo. Tayo lang muna na. Wala lakad dyan. Ikaw naman yung mahiwagang medyas. Remembrance kasi na eh. Ngayon, pokpok mo, dahan-dahan ka. Isa-isa lang. Dahan-dahan, huwag mong bibiglayin. Yan, pakiramdaman mo muna. Sige, ganap ko na. Sige. Anong pinagkaiba? Simula sa singit, mula lower back, hanggang sa kurang, tingnan mo, gumagaling mga ugat. Pakiramdaman mo, ha? Okay, magang pumikit ka ngayon. Huminga ka ng natural. Kasi i-delete yun eh. Ngayon, i-rest yan. Ngayon, huminga ka, sabi mo yung Jesus name. Galing sa gusto mo. Lalakad ako. Amin. Ngayon, ibukan mo yung mata mo. Maglakad ka na ngayon. Huwag mong iniisip yung may sakit ka kanina. Isipin mo yung bago mong lakad. Yung Lakad dala ka. Tingnan mo kung anong pinakaiba. Oo. Doon ka tumingin sa dulo. Huwag kang tingnan mo, kumantay ng tubig ng natin. Mas gano'n. Di na siya nakakalikas. Sige, Napaganda mo na. ulitin mo pa, kung 3 beses para masana yung memory ng brain mo at yung masukuin mo, makipag-coordinate na siya. Kasi pag hindi mo ginawa yun, hindi mo binubura. Nasa isip na ulit eh. Sige, lakad mo ulit doon. Dahan-dahan lang ikot, hindi ka pwede magmadali kasi kapapasok lang yan. Isipin mo na, mas maganda maglakad ng walang medyas sa tiles. Kasi pag may medyas, madulas. Nadudulas ka. Kasi wala yung kaya, Ano Nay, maganda na ang galaw ng paglakad mo Nay. ano pinagkaiba? Oo. Ngayon, maglakad ka na ng natural, yung dating mong lakad, alalahan mo, ilang taon na, 50, 60? 64. Bawasan mo, ng 50 na lang. Lakad ka yung pang 50 ang lakad mo dati. Baka din, maalala pa ng memory mo yun. Bawas na 4 years na eh. Ayan, kita mo lang. Palakpakan mo na. Yes. Kasi yung memory mo, nababasa niya kayo dati. Ikaw kasi, ako nag-delete yun. Si Papa Jesus. Ngayon, i-rest mo yun, ibago yung dati yung isip. Magbabago kasi yan. Kung ano mo pa yung memory mo yung lakad mo gano'n, katulad yan, iniisip ko, basta yung balakang mo. Ito, nasa utak mo, sumasakit ang balakang mo. Kasi, Kaya ano mo siya? magbigay ng reaction. Ano po si mother mo? Bumilis na yung lakad niya? Bilis nga po. Salamat sa Panginoong Kristo. Ay, bumilis na daw ang lakad mo, sabi ng anak mo. Bye-bye, Nay. Taga-saan po kasi kayo, Nay? Tay-tay po. Thank you po, Nanay. Bye-bye. I-reset pa yan lahat. Thank you po, Lord.